Nandito po tayo ngayon sa may Santa Ana mga kaibigan. Dito po sa may Syquia Circle. Syquia Circle mga kaibigan. Kasama natin si Yorme mga kaibigan. At ito ay kanyang pasisinayan. Ito ang ating bagong proyekto. Dito po sa Lungsod pa rin namin mga kaibigan. Ngayong gabi. Pasensya po ng ating buting Mayor Isko Moreno, palakpakan po natin lahat. At siyempre po kasama ang kanyang sidekick, ang ating buting Vice Mayor Hani Lacuna. Yorme, good evening po. Ayan. Hi guys, good evening. Engineer, good evening po. Okay. Good evening sir. Sa ating mga konsehal Lubiloso, konsehal Kalay Casaneta, ilangan na po natin. Countdown po tayo sabay-sabay in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Binisitahin natin ang Manila. Kanito pa natagana Sir, good evening sir. Sir, good evening po. Good job pa. Thank you sa magagaling mga kapangyarihan. So mga kaibigan, binuksan na po itong ating pailaw dito mga kaibigan sa ating Syquia Circle mga kaibigan. Ay, good evening po. Ano po masasabi na? Narigalo tayo kay mami po. Ayan po. Ayan po si Engineer. Engineer, good evening po. Engineer, good job na naman. Yeah. Thank you po. Maraming salamat. Pumunta ka sa Mehan. Ganda ng Mehan. Yes, no. Walang bayad ng Mehan. Walang bayad ng Mehan. Yung no? Bukas siya lang maraming panjowa doon. Ang daming pag-ibig. Then nag-ayos siya kahapon. Ngayon bukas na. So try nyo. Kasi walang bayad. Mayroon lang nila. Small fee lang. Magpasok. May maximum upload capacity. Kung mag-spill,
Cartilla. Susunod ko na doon yung yung Araceros Park. Tagos kasi yun, tinatagos. Para lahat ng tao marami. From Jones Bridge, Poso Face Point, Underpass, tapos Araceros Park, Mayhan Garden, tapos yung Cartilla, tapos kung Intramuros. Nanalo ang Intramuros as best tourism spot. Gusto ko kayong kamayan lahat eh, kaya lang talaga. Ayun! Kamiss ka namin! Kaway-kaway lang ako sa inyo, papasyalan ko kayo pag matino na. Pero ang good news, basta magka-vaccine lang. Pera tayo. Nag-vaccine ako talaga. No matter what, no matter what. There is I mean a good fund on top of the national government's efforts. Mayor. Sige, grupi-grupi tayo. Yan laban yung senior. Yan laban yung senior. Wala. Si John Ray, wala po. Okay, si email din ang sekretary namin. Andun po. Melvi! Melvi! Batang may labang. Tawag na video ibay. Now daw, now. Yun. Si Bay. God first. Ang si Mayor. Ay, si Embang di nagpakabog. Okay. Mayor, last one, Mayor. Sunod na kayo. God first. Thank you, Mayor. Para tagmaan. Ay, wala na! Pagaman! Yung paper na sana. Ay, diyan ka lang. TV na naman. Subidang pala to. Di ba nagsasama sa... Si Melvi pa rin dyan. Palagaw ka na, wala. Sa Paymaya ka pa. Ma'am, sino? Sa channel pa yun. Sisigaw pa. Sa mga staff po ni Congressman Labander. Look, pwede daw pa rin. Hoy! Aba, sisi? Hindi ako pumunta. Hindi na yun, congratulations po.
Yan, tayo po ay papasalamat sa presensya po ng ating butihing Mayor Isko Moreno. Well, whether anong mangyari, tuloy ang Pasko. So, ang gusto ko man lamang maipahatid sa tao that there is still hope, that we can survive this dreadful disease, and we can continue to celebrate yung ating tradisyon. Now, there will be challenges, as you can see, no? And kaya patuloy akong nananawagan na we can continue to light up the city and show a beacon of hope to every corner of the city and give opportunity for businesses that are affected and give opportunity for people to work. Opportunity to work again, no? But kailangan ko talaga nakikisuyo ko yung kusang disiplina. Alam mo, no matter what, when you wear a mask or face shield, it really protects you already at a certain level, at certain percent. More so if we continue to follow the remaining two, which is wash your hands and practice physical distancing. Kumbaga, matuto na tayong mabuhay na may COVID-19 nang ligtas at matuto tayong bumalik sa trabaho nang ligtas din. Kusang disiplina lang. We will not stop. We will try to really manage the risk. We cannot stop on doing things. And I think 10 months on this pandemic, and we're still in the middle of it, 10 months taught us very well with regard to our experience on how to deal with this dreadful virus, a dreadful disease. So yun sana maano ng mga batang Maynila at antabayanan natin so we can celebrate but we can discipline ourselves. Earlier, may mention po kayong regalo, 200 million, can you expound? Kasi isa sa nakikita namin, no, maraming mga kababayan namin medyo tutukod sa gastos sa Pasko. So, ang pangarap namin, walang nanga sa 24. Yun ang gusto namin maganap. So, your city government, 2 months ago, we've been preparing in our own little way something that they can have, or sa salita nga sa kalsada may mapagharimunan ang bawat pamilyang Manileño sa panahon at bispiras ng Pasko. So may inilaan kami sa kanila. In fact, as we speak, it's already in their respective district. It's in the school already. We are accumulating 650,000 goods for 650,000 families in the city of Manila. Yung initial na makukuha nila doon, pwede lang kainin for a day or two. The remaining 70% of the food bags na regalo namin sa kanila can be set aside so that on Christmas Day, on Christmas Eve, wala ka man tsape, hindi ka nganga. Kahit pa paano may maihanda ka. Yun yung pangarap namin para ito sa Pasko Day. Yung ganun man lamang, maibsan man lang namin yung pangangailangan lang. Hindi man namin kaya sagutin lahat, yung maramdaman lang nila na may gobyerno ang lungsod ng Maynila. Sa ganung paraan man lang. So dun din, syempre marami nag-aabang dun sa vaccine. Oh, yeah. The vaccine earlier also. Yeah. It's been 3 months now. Kahit hindi alam ng mga taga Maynila, I've been engaging my friends, and some of it are my classmates in the Western Hemisphere and in Europe, no? And I was fortunate to be connected to right people with regard to international pharmaceutical companies. And now it's publicly shared that there is already a vaccine. Okay. Ang totoo, may vaccine na. Pero meron pang kulang, yung sertifikasyon. Na itong mga vaccine na to, katulad ng Pfizer,
Johnson and Johnson, Moderna. No? These are 3 large companies, and another one is Sinovac of China. So one European, AstraZeneca, 2 American, and 1 Chinese company. They are ahead of the timeline. So they are all awaiting for the certification known to the world. 1, in the respective countries. 2, to the international community. So once, halimbawa lang, kayawa ang Diyos, no? Bukas, loobin sana ng Diyos, bukas, paggising natin, may vaccine na, sertipikado na. Sa maliit naming kaparanan, about 4-5 months ago, the city of Manila already saved money. Kahit nagipit kami, kahit nahirap kami, tinabi na namin yung 200 million. In fact, recently with the approval of the new budget for 2021, it became 250 million. This 250 million is dedicated alone, no matter how worse our situation is. Halimbawa, yung mga magulang kasama ko, hindi tayong dalawa nag-survive with this pandemic. Rest assured that your children, o apo mo, anak mo, will have something. The city government have something to save them because the funds is there to acquire such product. So yun yung gusto ko kasi mapapanatag lagi yung mga taga Maynila. This is on top of the capacity of the national government to acquire medicine. Now, in a good day, meron pa kami sorpresa. Kung talagang itong bakunang ito'y ligtas na at nakatutulong na mapangalagaan ng kalusugan ng tao, aasa sa amin at garantisado, uunahin ko ang tao bago ang kalsada. Kasi kaya ako pinadelay, kung napansin nyo yung speech ko nung last week, kaya ko dinelay yung budget kasi meron akong pinasok na provision na kung saan kakanselin namin ang lahat ng pagawaing kalye kahit magkandalubak-lubak ang Maynila. I don't care. What matter most is that we have a capacity to acquire more vaccine for every people. Kasi initially, herd immunity ang approach. I think with 250 million, it may not suffice to a particular company's price, but to another company, it may. So worst case scenario, meron pa akong fallback for the people of Manila. Meron pa akong pwedeng mapagkuhanan. So yun yung sinabi ko, na alala nyo yung sinabi ko, tao muna bago kalsada. Yun yung point na yun. And I'm grateful to the City Council, to the Vice Mayor, na na-redesign namin yung budget to address COVID with regard to health issue alone, no? Health issue. Pag nailigtas namin yung mga taga Maynila, edi mag-normalize. Pag nag-normalize, maghahanap buhay, makapaghahanap buhay. So, yun ang plan ng City Government of Manila for 2021. And then, Mayor, kanina we were at the Mehan Garden and then ini-invite niyo yung mga Manileño na to celebrate there, bisitahin doon. But for the non-Manileños, you're not... They are all welcome. Everybody is welcome po kayo sa Manila. Ano po, you said na rehabilitate, can you talk about yung... Oh, the Mehan Garden was rehabilitated last year, but it was not made available to the general public. Kasi doon namin tinetesting. In fact, if I may share it to you, about 30 minutes ago, we printed, or we got the copy of the result of a machine by the national government, DNR. This is AQM, Air Quality Monitoring Machine. Kanina, we got 14. A very good level of air quality in Loton with this vertical garden and making open green space. And nowadays, for our lolos and lolas and the seniors, science will tell us and teach us and guide us that the seniors or people would be better strolling in an open space.
more so, nataon naman itong Mehan Garden na hindi namin talaga, hindi namin inopen sa public. Kasi ano yan historical site yan. Kanina, tulungan na namin negosyante, nakaroon ng employment about 200, then the public may enjoy the fresh air, would you imagine, in the middle of Loton. I think the people of Manila deserve those things. No? And we will continue to create more open green space. In fact, even DNR, about a month ago, said that we, in 1 year, created already 30 hectares of open green space horizontally and vertically. So, ang goal, sabi raw, bago ko naupo, no, sabi para daw maging healthy ang hangin sa Maynila, no, kailangan daw makapag-create ng 1,000 hectares. So, from zero, in less than 1 year, now we have 30 hectares. So, more to come, more open green space. At natutuwa ako, at hindi kaila sa inyo, nakikita nyo naman sa Facebook namin, yung mga SK chairman, kagawad, barangay chairman, kagawad, secretary treasurer in their respective barangay are creating also open green space through vertical garden the way we did in Jones Bridge. Ito na sa Jones Bridge. Now, in a matter of few days, we will launch the entire wall. Yung wall of discipline. Yung tawiran ng mga utaw na hindi siya makatawid. Kaysa naman pader, yun yung ginawa namin vertical garden. It's more or less about 200 meters. Tapos, nag-adapt kami ng bagong halaman. May sinusubukan kami at napatunayan namin ng bagyong Ulysses. The City of Manila will adopt the bamboo planting because I just found out personally with my research that bamboo absorb 25% more water. So, kaya sabi ko, ang Maynila bahayin, although nagpapasalamat ako sa Diyos at sa mga ahensya ng gobyerno, mga barangay, nung nakaraang bagyo, Maynila lang yata ang medyo hindi binaha. No? But be that as it may, we are testing this. Bumagsak yung ibang puno, yung tinayo namin bamboo, buhay pa rin. At ngayon, yumayabong na. Nandoon yan sa vertical garden, sa gitna ng Loto. So we're gonna do that. Yun yung testing. Pag umubra yun, lahat ng pader at may lupang kakaunti. Or kasi maliit lang naman ng tatulagyan namin ng garden. Hopefully. This is so many fronts, but we need to do it with consistency and persistency. Isang tanong ako, Yes, Mayor. Priority mo sa bakuna, ang priority sa bakuna, isusundan natin kung ano yung protocol. Kasi bawat gamot, maaari, ayoko pangunahin yung mga scientifico. Bawat gamot ay diniskubre sa particular age, group of age, at yung health issue nila, o what we call precondition. Meron din naman mga gamot pangkalahatan, except the younger ones. So mayroon mga gamot na 18 to 59. Meron din namang 18 to 100 years, pwede. O meron din naman na hindi ka namin pwedeng bakunahan kasi may precondition ka, especially buntis. O may mga ganun pang issue, but just to be safe, we'll just listen to scientists of our country. The regulatory offices of the national government, in this case, FDA. So kung ano ang protocol ng DOH, ano protocol ng World Health Organization, anong protocol ng DOH, yun din ang protocol na gagamitin ng Manila Health Department para hindi naliligwak yung utaw, hindi naliligaw o nangangapa sa dilim. So kung ano ang mensahe sa ibabaw, hindi na mensahe namin at yun din ang magiging mensahe ng barangay. But as we speak, in fact, modesty aside, we are already creating what we call the ID system. Yes, para pumanatag ang utaw na bakunado siya at para mapatunayan may bakuna siya,
meron siyang certificate na hawak para maiwasan yung kiyaw-kiyaw, yung alam mo yung mga mema, mag-aaway pa yung magkapit-bahay, di ba? Pero kung meron na sa certification, whether virtually or physically, we'll give that. And we've been planning that. And I think it was posted about 3 days ago when I called the 6 directors of hospital and Dr. Fox Pangan. Now we are planning what will happen. We are now planning what will happen 2 months from now. So given a chance, by 2 months from now, may available vaccine. If not, at least we're just prepared. So another thing, we might no, issue a new website. A new website where any John Doe and Mary can pre-register. Yes, tapos sasabihin niya na yung mga condition niya. Para alam na namin, pwede na namin sabihin kagad sa kanya, hindi ka pwede. Dahil hindi mo kailangan. Ikaw kailangan. O ikaw hindi na kailangan. So there are things that should be considered. Kasi ayaw kong, gusto ko gumaling ang tao, gusto ko ligtas ang tao. Mamaya kung ano pa mangyari. Kaya nga sabi ko, kung ano itutusok ko sa iyo, Pat, itutusok ko muna sa akin. Para pag nagkamali sa'yo, pati ako todas din. Kasi how can we convince our people because they have a bad incident, they have a bad perception about vaccine because of what happened in the past. So to convince the people, I paid the price also. I paid the risk. That's how we're gonna show our people na hindi mahalaga sa akin yung posisyon. At ikaw lang ang tutusukan ko, masabi ko lang may nagawa ako. So when we're gonna introduce this, I'm gonna introduce it to myself. Yes, bago ikaw, Pat. Para, hindi, I just want to be fair with people. I really wanted to be fair with people. Kasi, how they will believe na liligtas yun, di ba? Edi ipakita natin. Pagka umaba na ipin ko, tumakbo na kayo. Zombie na. But may awa ang Diyos, may awa ang Diyos. Yung Paymaya namin. Exactly. Bakit wala ka naman? Wala ka pang laman. Wala kang lamang, nakaano ako. Talo inip. Ha? Kaya nakakuha ka na dati. Oo, meron na, hindi pa na. Kailan mo nakuha? Nung October, binigay. Yun, ang tabayanan mo lang. Nakaka-84,000 na ang updated. So, 500 pa isang buwan. yes. At saka kung wala ka simula Enero, Wala. aswerte mo, 6 na bulig na makukuha mo siya. Kasi, di ba, dabi ko talo inip? O para ka lang nagbabangko. Kasi ganito nangyari dyan, Naya, para lang malaman nyo. Maraming tao nagkiklaim senior citizen sila. Nung siniyasat namin, yung card nila inimprenta sa recto. Yes. Pera nyo yun. 65 na. Iniingatan ko yung pera nyo. Yun talagang purpose, kaya nagre-requisa. Ngayon, basta na-issue ka na ng card, ang tabayan naman ng text lang yan. Magugulat ka at biglang dumarating. May dumating na text, password, dinanong ko, wala naman. Password? Baka kami pera na yun. Hindi, ay kailangan. O ganito, punta mo yung OSCA. Kung may na-receive ka ng text, may laman na yun, pero kailangan mo ng password. Ay, ako ang magbibigay ng password? Hindi, nabigyan ka ng initial na password. Oo, pero walang sumipot. Walang Sumipot na pera. Sige, punta ka sa OSCA. Sa OSCA. Hindi ko nakita. Basta importante may card ka. May card ka. Once na may card ka, huwag mo nawawalain yun. Andito. Tapos every quarter yan, in a good weather, kapag matino na lahat ng data, kasi 84,000 na ano namin, nalinis namin. Meron pa natitira mga 30,000. Pagka ano yan, puro ano naman. Saka kanina, may pinirmahan ako kanina, solo parent. Yun, may makakatanggap na naman bukas. Ano yun? Merong tatanggap bukas ng January to March.
Meron naman tatanggap ng April to December. Bukas ipopost yun. Kaya tabayanan nyo lang. Ha? Yorme, salamat po. Binisitahin natin ang Manila. Namang kapanataganap sa mamahal. Ito'y bahagi ng aming tanging yaman. Sa lugar na sagana sa kapuran ng singsaya. Yorme, thank you po. So ayan mga kaibigan, natapos na po itong ating programa dito sa may Syquia Circle mga kaibigan. Ito po yung challenge mga kaibigan at ipapakita ko po sa inyo ang updates. Ayan, dito po sa lungsod namin. Ayan po, kasama pa rin si Vice Mayor mga kaibigan, si Ma'am. Ma'am, thank you po. Bye, good evening. Yun oh. So yan mga kaibigan, napapaalam po yung channel Reds ninyo. Engineer, thank you po. Astig talaga kayo, maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo, mabuhay po kayo. Sa pagdating sa lubungin ng ganda ng Manila. Wala, dami trabaho. Tuloy lang. Laban lang, laban. Konse, thank you po Konse. Nasa Belby. So ayan mga kaibigan, papaalam po inyo channel Reds mga kaibigan, tuloy-tuloy po ang ating pag-update dito po sa may Syquia Circle dito po sa Lungsod sa may bandang Santa Ana na po mga kaibigan. So yun po yung mga kaibigan, muna natin po, maraming salamat po, and God bless you po. Kuya Bongo, magandang araw po. Yes, sir. Magandang araw po. Huwag po kayo makakalimut mag-tune in sa Channel Reds. YouTube channel Red. Oh, subscribe kayo rito. Mag-ingat kayong lahat ha. Manila, God first. Please, God bless you. More power, Channel Reds. Po ang channel Red sa lahat po ng mga subscribers. God bless po sa inyo lahat. Support natin channel Red. Sana Reds, putihin nyo ang inyong ginagawa. Yung tamang news lang ay bibigay nyo. Please subscribe to Channel Red, Yes. REDZ. Subscribe and like and follow channel Red for content on YouTube. Please subscribe to channel Red, and if you have the time, please go to YouTube and subscribe to YouTube channel Red.